Saan nagbabayad dito? Ano? Bumaba lang, boss. Oo. Malawak din pala ito.
Oh! Oh! Nice lang? Medyo basa rito. Nag-bent. Ay, hindi ko kaya. Ang taas pala niyan. Oo. Sa video, sa video ko lang napapanood, parang mababa, oo. Sobrang taas pala. Lalo na yung dinaanan natin, yun o, yung drop din dito. Kala ko mga hanggang bewang sa YouTube. Taas pala. Timberland, mabukas ba yun? Sarado pa eh. Pero may... Pag may karera lang binubukas. Oo. Pero bubuksan din yun. Ewan ko lang kailan. Oo. Sarap lang tumatag. Speed.
Puntahan ko na yung kaibigan ko. Oo. Pagod na ako. Ano pre? Oo. Isa pa lang. 3 na. Pero maikli lang to eh. Ito lang. Meron sa baba. Yun, dun pa sa dulo. Yan. Dito, dito. Rollers. Ha? Ay, may drop din dyan eh. Mas mataas pa dyan yung isa. Yan, stairs. Taas din. Oh, may mabilis. Ay. Bumalik tayo dito. Yun na yun. Yun na yan. Kasi isa dito.
Pababa. Kala ko mali eh.